Hello guys! Kumusta kayo? And without further ado, our menu for today is Pastel de Jaiba. It's another traditional dish na bansang Chile o mas kilala sa tawag na CRAB casserole. Na alam kong paborito ng lahat, lalo na ang mahihilig sa seafood sa kagaya ko. Mukha lang siyang komplikado pero sa totoo lang, napakadali talaga nitong lutuin. Maaari ninyo itong ihanda sa iba't ibang okasyon. And for sure, everyone will think you have your own chef at your beck and call. Paano? Simulan na natin! Narito ang mga ingredients natin kailangan. 1 cup of crab meat, fish or shellfish stock, onion, half cup of cream, garlic, 1 cup of pudding, 1 tablespoon of cheese, 1 tablespoon of butter, red bell pepper, and crab shell for plating. Una mo natin gawin is maglagay ng 1 to tablespoon na mantika sa isang kawali. Gisahin ang bawang, dinurog na red bell pepper, red chili, at sibuyas. Halu-haluin, then ilagay na natin ang ating crab meat. Lagyan ng 1 tablespoon of butter, at timplahan ng paminta. Halu-haluin, then isunod na natin ilagay ang ating fish or shellfish stock para mas maging malasa ito. Isunod na ilagay ang pudding na gawa sa white bread, fresh milk, butter, cheese and salt and pepper. Magbuhos din ng 1/4 cup of fresh milk at haluin itong mabuti. Isunod na ilagay ang cream para maging creamy at yummy ang ating dish. Timplahan ng asin at halu-haluing mabuti until makuha na ang gusto nating consistency sa ating dish. Kapag ito'y luto na, ilagay na natin ang ating mixture sa loob ng crab shell. Lagyan ng cream and cheese sa ibabaw. Tingnan nyo naman, sino ba naman ang hindi matatakam sa putahing ito? Where's the rice? Let's start eating!
Ano pang hinihintay nyo mga ka-technique? Kayo naman magpasikat dyan. Comment below and tell me how it goes for you. Share your story. Until next time, don't forget to like, share our videos, mag-subscribe at i-on ang notification bell para kayo ay ma-update sa ating next menu. Bye for now. See you soon.